Hello everyone! Ang all-purpose flour po ay samahan natin ng powdered milk. At ngayon naman ay lagyan din po natin ng asukal. Siyempre dahil tinapay ang ating gagawin, lagyan natin ng instant yeast. Napakabilis lamang po nitong gawin dahil tayo po ay hindi na kailangang magmasa dito sa recipe ito. At siyempre dapat meron din po tayong konting asin. At itong ating mga dry ingredients po ay atin lang munang paghalu-haluin. At ang kumpletong listahan po ay makikita nyo dito sa description. Isunod naman po natin ang ating mga liquid ingredients katulad nitong cooking oil pero pwede po kayong gumamit ng melted butter or margarine. Siyempre, lalagyan din po natin ng itlog. Isang piraso po ng itlog, room temperature. Ito po ang isa sa sekreto sa ating paggawa ng tinapay. Ang ingredients po ay kailangan mga nasa room temperature. At siyempre, ito po yung ating tubig. Kailangan ay maligam-gam One cup po ang ating gagamitin dito. At paghahalu-haluin lamang po natin itong lahat ng ingredients na ito kaya naman, this is Bella ang inyong kusinera ng Yodelmos Kitchen kung bago ka sa channel na to, syempre welcome na welcome ka at kung dati ka naman, welcome back kaya naman, don't forget to subscribe, like and share at pakihit mo na rin ang notification bell isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload kung napapansin nyo po ang paglalagay ko ng tubig ay pakonti-konti lamang. Ito po yung technique na ginagawa ko para makuha natin ang mas maganda ang consistency ng ating dough. Once na binigla po kasi natin, minsan po sobrang lata nung ating dough. Minsan naman po medyo hindi maganda yung kinakalabasan. Kaya para po ma-perfect, ito ang technique na aking ginagamit. Pero kung gagamit po kayo ng dough mixer, ay okay lang po kahit magsabay-sabay natin ang lahat ng ingredients. So ngayon naman po ay tapos na. Sabi ko nga hindi na natin kailangang imasa. Lagyan naman po natin ng butter or margarine dito sa ibabaw. Saka po natin takipan ng plastic wrap. I-rest -re naman po natin ng 30 minutes pero ilalagay po natin sa ibabaw ng isang mixing bowl na may hot water para mas mainit po yung dating. At pagkatapos po ng 30 minutes ay ito na po ang ating uh, dough. Pwede na po natin umpisahan gawin. Kung napansin niyo po ang size niya ay nagdobli na. Ngayon naman po ay ating ipunch para matanggal po yung air na nilikha ng yeast. Sa table naman po or countertop kung saan natin gagawin itong ating tinapay ay maglagay muna tayo ng harina. At ngayon naman yung dough natin ay ilagay po natin dito. Then atin lamang pong inened ng konting-konti lamang po. Hindi po natin kailangang magpwersa-pwersa dito. Tatanggalin lamang po natin yung mga air bubbles. Ganito lamang po kasimple. Once na natanggal na po natin yung mga air bubbles ay pwede na po natin bilugin. Ito na po siya pero bago po natin ikat sa individual size ay ito pong ating paglalagyan ng ating ensaymada ay lagyan muna po natin ng margarine or butter. Kung ibebenta nyo po ay pwedeng diretsyo na dito sa ganitong container. Hindi nyo na po kailangang bumili ng plastic wrap. At mas maganda rin naman po kung sa regular ensaymada molder. Ngayon naman po ay ikat na natin ang individual size. Medyo malalaki po kasi yung gagawin ko dahil kita nyo naman yung molder po na gagamitin ko ay medyo malaki. Kaya ito pong ating dough ay hahatiin ko lamang sa walo. Matapos pong hatiin ay muli tayo maglagay ng konting harina dito sa ating uh, working table. And then ito naman po yung dough. Medyo iplat po natin ng konti. Tapos saka po natin gagamitan ng rolling pin. Atin pong ipaplat ng pahaba. At least makuha po natin yung... 12 to 14 inches para po mas madali nating i-assemble ang ensaymada. Ngayon naman po kapag ganito na ay okay na ito. Siyempre lalagay na po natin yung ating palaman na ube halaya. Ang recipe po ng ube halaya ay ilalagay ko sa ating description. Pero pwede po kayong bumili ng luto na. Or sure po, meron naman pong nabibili yung mga nasa sabote, pwede nyo po rin yung gamitin. Or kung gusto nyo rin po, i-retouch nyo yung pagkakaluto kasi minsan medyo matabang po yun. So, dagdagan nyo lamang po ng gatas at saka ng konting asukal. Ayan, at ito po ay ilagay natin ng ganitong paraan yung ating ubi halaya. Mas maganda po kung sa gitna nyo ilalagay. At ngayon naman, ipaplat po natin ng ganito. At syempre... Pagkatapos po nating iplat ay atin naman pong i-roll. So ganito po yung paraan ng paggawa ko ng ensaymada para yung ube po hindi naiipon sa isang tabi lamang. Para po bawat sulok ay meron tayong makakagat na ube. Kaya ganito po yung technique na aking ginagawa. At kapag na-roll na po natin, syempre kailangan hindi po siya mag-open. Kaya muli po natin i-roll, ganito po ang technique na gawin nyo. Isild po natin mabuti yung, ano, yung pinagtag-upan or yung may pinaka-open na part. So, ayan, ganyan lang po yung aking ginagawa. At ngayon naman, sa paglalagay po natin sa molder, ganito po. Uh, ikutin po natin ang isang ganyan. Then, yung pong pinakadulo, ilagay natin sa ilalim. Para pagka umalsa at saka niluto, naiipit po siya doon sa pinakilalim then ikot lang po. Then yung another dulo ay ilagay ulit natin sa ilalim. Ito pa po yung isang sample para mas lalo nyo pong makita. At syempre, uulit-ulitin lamang po natin ang ganitong proseso hanggang sa matapos. Kaya sa mga gusto pong magdagdag ulit ng menu sa kanilang mga kumikitang pangkabuhayan, ito po ang ating ubi cheese and saimada na napakadali lamang pong gawin. And again, magkita-kita po tayo bukas sa Supporters Day, 10 a.m. Pinas time. Meron po tayong libreng parapol ng dalwan sako ng bigas, apat na packs ng family meals na Jollibee, pero pwede pong McDonald's, pwedeng KFC, depende po kung ano yung gusto nyo. And then, syempre, meron po tayong pagjikas. At ang jikas po natin ay isponsored is by Father Jack Diaz. At para naman po sa mga gustong magpa-shoutout, i-comment nyo lamang po dito sa baba. Yan po sa ating comment section. At muli po, ako'y magbabasa ulit sa mga gustong magpa-comment. So, ayan na po yung ating pangalawang sample. Again, yung dulo po ay ilagay sa pinakailalim, ikutin lamang po. At syempre, yung another dulo ay ilalim po ulit. At ito na po yung ating mga ready na na ensaymada. Siyempre, i-re-rest po ulit natin ito ng isang oras. Dito na lamang po. Kasi ito pong container na ito ay meron ng takip. Kaya ito na rin po yung itatakip ko para sa pag -re rest nila. At pagkaraan po ng isang oras ay ito na yung ating ready na for bake na ensaymada or ube ensaymada. At ang oven po natin ay kailangan nakapreheat na sa 350 degrees Fahrenheit at least 10 minutes before mag 1 hour po dito sa ating resting ng ensaymada. And then atin na pong i-bake. At itimer po natin ng 20 minutes or depende po sa inyong oven kaya lagi nyo rin pong i check So ayan pagkaraan po ng 20 minuto charan ayan na ang ating ensaymada na talaga namang amoy pa lang ay mabubusog ka na. So ngayon naman ay ilagay po muna natin sa isang tabi at atin muling papalamigin para lalagyan naman natin ng toppings. And then kapag malamig na, syempre, ito na yung ating butter. Ang ginamit ko po ditong butter ay yung homemade na ginawa ko nung isang araw. Ilalagay ko rin po yung video sa description. Pwede rin po kayong gumamit ng margarine. Depende po sa inyong panlasa kung mas pil nyo yung margarine or yung butter. After naman po natin malagyan lahat ng butter ay lagyan naman natin ulit ng asukal sa ibabaw. Ang kinamit ko po dito ay yung uh, zero calories na sugar pero depende po yon sa choice nyo. Para naman po sa mga health conscious yung pong mga ingredients natin ay pwede nyong palitan ng mga natural ingredients or yung mga organic like cooking oil po. Pwede kayong gumamit ng avocado oil instead na regular cooking oil. So, ayan, asukal pa lang po at butter ay pwedeng-pwede na po ito pero mas higit nating papasarapin. Kaya, gadgara na po natin ng keso. Pwede po kayong gumamit ng kahit anong brand ng cheese na pasok sa inyong panlasa or yung inyong cheese na paborito. At ngayon naman po ay maghanda na tayo ng mainit na kape or malamig na soft drinks or kahit anong inumin, ang inyong gusto ay perfect na perfect pong ipartner dito sa ating OB Cheese Insaymada na talaga namang napakasimple lamang gawin. Hindi mga mangangawit ang inyong braso sa pagmamasa. Ayan, kung napansin nyo po yung ubi halaya po ay kalat siya. Hindi po siya nag-stay lamang sa iisang lugar. Kaya napakasarap nitong kainin dahil bawat kagat may ubing kasama. Kaya naman, maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye at mag-ingat po tayo.